Ano yun? Kahit tayo kain. Bilo-bilo. Sarap. Yung bili-bili na malagkit na bigas. Malagkit na bigas. Sarap. Ito crystal ball. Sarap. Tama lang yung tamis. Yung walang saging. Walang saging ito. Kamote lang. Walang saging. Lagyan natin saging. Ito. Saging na maugat. Ay, malapit na. Sarap. Run up dito. Run up. Diyan makapag-upload. Run up. Run up. Malakas kasi ulan. Kain na lang ng bilo-bilo o kaya comment below kung ano yung tawag sa inyo yung bilo-bilo. Ginataang ano. Ginataan. Sa amin kasi tamo-tambong. Sa Ilonggo yata bilo-bilo. Sa English, samut-sampong. Lapit na matapos. Ubos. Dikit.
Ito yung gusto ko yung bigas na malagkit. Sarap. Sarap. Yan. Tagal ng brown out. Ay, OB. Ayan, OB. Ayaw ko OB. Ano pa OB? Kami nang di labaan pa din ang J-Pie. Da OB na. Oo. Kamot na malibis. Buksan niyo yun na si ate yan. Si ate mo. Nagkain na kaya? Ha? Inanin niyo yung mga ano doon? Kailangan. Bakay. Kailangan man. Tanda na tayo. Bye, post na. Bye. Bye.